guys, magandang araw sa inyo lahat at welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bali guys, ngayong araw sa mag-check lang po tayo ng ilaw na para sa ating center light, sa ating living room at saka yung ilaw para sa ating rooftop or sa ating wall lamp. Ayun guys, sasamahan nyo ako ngayon. Tara! So bali guys, ang unang i-check po natin yung para sa ating ilaw sa rooftop, yung ating sa wall lamp. Ayan, so na-receive na po natin. Ngayon ito po yung kanyang itsura. Papakita ko po sa inyo. Ayan. So ito yung ating ilaw. Simple lang siya para sa ating wall lamp. Ayan. So ito po. Bali guys, yung type ng ating ilaw is LED yan. Yung kanyang ilaw is pababa tsaka pataas. So up and down light to guys. Bali ito yung gagamitin natin pang fix sa ating wall. So ayun guys, ano yun natin, i-check natin. Ayan. So kalasin mo natin itong tornil sa taas. Ayan. So parang meron siyang ano rito. Ayan. Ayan. So meron siyang ano rito. Ano ba to? LED driver. So na kung saan siya yung output niya is 12 volts. Pero yung input niya is 100 to 265 volts. So mag-step down siya pag dumaan na rito sa ating LED driver. So ayan. Ngayon, ito yung kanyang loob mo, actual na loob, ayan. And then yung ating ilaw, LED, tsaka ito. So ngayon, actual checking tayo. So pasok natin dito sa ating convenience outlet. Ayan, so kung gagana yan. So yan. Tingnan natin kung gagana. Puro LED na yan. Pag LED kasi, matipid sa kuryente yan eh. Ayan, so actual checking tayo. So tingnan nyo Ayan. Ayan, big spark. Ito. Kasi wala tayong plug eh. Ayan guys. Ayan. Yung sinag niya, maganda. Ayan, so talikuran niya kasi up and down ang ilaw natin. Ayan. So lahat natin siya check kung gumagana lahat. Baka kasi mamaya hindi gumagana yung ating ano eh. So sasaundi natin sa seller. Ayan. So balik ulit natin. Ayan. So okay yan. So bali nakatoks lang siya. Meron siyang kasamang ano rito. Ayan. Tornilyo, screw. Tsaka toks. Second, yung kalawa naman, ayan, tanggalin ulit natin, ayan. Ayan, gumagana guys. Ayan. Maganda to guys sa gabi, pag nakita ng sinag, so papakita ko sa inyo kapag na-install na natin. Ayan. Okay, kalawa natin. So okay na itong kalawa. So, meron pa tayong tatlong natitira. Bali, 5 yung ilaw sa taas na i-install. Ayan. So, ito. Pangatlo. So, ganun lang din. Ayan. Magana talikuran. Ayan. Ayos. So, katlo, good. Okay. Ayan. So, next. Ayan, gumagana. Ayan, so gumagana siya. Good. Ito yung kayang reflection ng ilaw sa baba at sa taas. Okay na. Ayan. Ayan. Okay, good. So, okay lahat guys yung pinadala natin seller. Ngayon, ang last na check natin yung para sa ating center light naman. Okay guys, lahat yung ating para sa ating ilaw sa
rooftop or sa ating wall lamp natin. Ayan. Next, ito na ang kasad natin. Ayan, yung ilaw naman natin. LED para sa ating center light. So, mura lang to, affordable lang yung presyo nito. And then, maganda na rin siya. So, ayan, check natin. Ito guys. So, magkaan lang yan, kala mo plastic lang yan, kala mo laruan lang. Ayan, so ito yung itsura niya. And then yung ating loob, so buksan natin, sinipihit lang yan. Yan. Ayan, so ito lang yung loob niyan guys, yan, parang lata lang. Ano lang to, ito lang yung ilaw natin. Ngayon, check natin siya dito. Ayan, so nilabas ko lang yung ating wire dito. Then, pabalik ulit natin. So, sa pagbalik, mayroon naman siyang lock dito. Ayan, papasok nyo lang siya rito sa markings natin. Ayan, so dito. Sasakto nyo lang siya dyan. Ayan, so parang ganito. Yung ating tanda, yung ating dyan. Sasakto lang siya dyan. Ayan, tapos pihitin nyo. Ayan, okay na yan. Hindi nyo lalaglag. Ngayon, check natin. Magagana. Bali, magaan lang yan. Ayan. So, check lang natin. Saksak ko na rito sa likod. Ayan. Ayan. So, ito lang yung ilaw niya. Ano lang siya, white lang. Kasi, white lang naman gusto may-ari. Ayan. Bali, install na rin natin siya mamaya. So, check lang natin yan lahat. Ayan. Okay, good. Ito. So, diretso install na yan mamaya. Ayan. Meron siyang instruction dito kung paano siya install. Ayan, so meron siyang tatanggalin mo na yung cover and then yung kanyang case. Meron siya ritong nut. Ayan, so babarin na, i-drill natin yung ating ceiling mamaya. So na ito yung kanyang screw or yung kanyang tawag dito box. Ayan, so ito yung gagamitin natin mamaya. Ayan. And then okay na ito guys, good na. So ikalawa natin. Ito. Second. Ayan. Second natin. Ayan. So nasa labas na rin yung wire natin. Saksak lang natin dito. Ayan. Ayan na lang. Ayan, gumagana siya. Parang ganyan lang siya, simple lang yung kanyang ilaw sa gabi, pero maganda naman. Ayan. So, okay, good. Yung last, isa pa tayo, yung para sa baba naman natin. Para sa taas, is yung dalawang gantong ilaw. And then sa baba naman yung isa. Ayan. So, last natin. Ito. Last but walis. So meron siyang screw dito. Ayan, ganoon ulit. Tanggalin nyo lang dito. Bali, ang lagay ng ating screw, ayan. So may butas naman siya rito. Isa, dalawa, tatlo. So ito, babarinahin ng ating mamaya yung ceiling para ma-install natin yung ating ilaw. Ayan. Bali, meron siyang LED driver para may convert niya. So kung ano lang ba yung kailangan ng output ng ating LED. So, kailangan lang ng output is bali siya ay 18 watts. 18 watts yung kanyang ilaw. So, may taas. Medyo maliwanag. Pero LED yan, matipid yan sa kuryente. Pag LED, matipid na yan. Hindi katulad dati. Yung ating mga ilaw na ginagamit, isa meron siyang mga filament or yung coil. Kaya, malakas sa konsumo ng kuryente. Hindi ngayon guys, mabababa na yung watts na ginagamit natin. Hindi katulad dati ng mga ilaw, isa matataas talaga. So, umaabot ng 100 watts.
Pag LED kasi, ano na yan eh, bumaba na eh. Ayan. So, saksak natin. Natin. Ang kurap-kurap, parang may multo. Ayan. Okay, plastic lang yan. So, ngayon, na-install na natin siya. Okay, so gagawa natin siya ng separate video para makita nyo step by step. So ngayon cross-checking lang tayo ng mga item na na-receive natin. So yun guys, chinek lang po natin yung mga item na na-receive natin na mula sa ating seller. Bali okay naman lahat yung item natin, still na gumagana lahat. So bali install na lang po natin yan ngayong araw, yung para sa ating center light. And then yung ating, para sa ating wall lamp sa rooftop, so babaklasin muna natin yung ating forma taas kasi yung ating wiring natuboy sa slab po siya dumaan. Okay, sa mga di pa pala sa akin to subscribe, sana guys supportahan yung channel ko, click yung notification bell para hindi sa aking video. So hanggang dito na lang muna and see you in my next vlog. Thank you.